morning, no? Babalik na naman si Ridetrip Motovlog. So, ano bang meron ngayon, guys? Siyempre, walang pinagbago. Sa bayan pa rin dahil yung Mio Sporty ko ay na-flat. Kaya ipapaayos natin. Dala ko yung Sigma 250 ni S6 Plus. May iba naman tayo ng daan dito naman sa dati kong dinadaanan pag pupunta tayo sa bayan. Ginagawa kasi yung daan dun sa may Kabalawangan sa papuntang bayan, kaya umiikot na lang kami sa kabila. So yun guys, shoutout nga pala kay sa tropa ko, no? Sa tropa ko yung pumunta kahapon sa bahay. Humingi ng sticker sa akin kasi pinapanood daw niya ako, guys. May tindos kasi ng malapit sa bahay namin. Imbitado siya. Sakto, malapit lang sa bahay. Kaya pumunta sa bahay, humingi ng sticker. Sakto naman nakatambay ako sa labas ng bahay. Binigyan ko na siya. Saka follow nyo sa page nyo, guys. Sa page yan. Mag-ride din nata yan. Ayan, nakita nyo dyan sa screen, guys, yung page niya. Follow nyo na lang. Follow na rin ko sa page ko. Ayan, yung mga nakikita nyo dyan sa screen, follow na din kayo, guys. Hindi pa gawa. Last na dubaan kami, sarado to dito sa taas, dito lang sa baba. Sakto umulan. Wala, basa. Putik-putik lahat. Dito na tayo sa Kabalawangan. So kung napapanood niyo yung sa last video ko, guys, yung sa may CCTV, kung napanood niyo yun, guys, dito ako na-disgrasya nun. Yan, dito banda dyan, dito galing ako dito, guys. Galing ako dito, tapos sumatsad ako hanggang doon. Kung hindi mo pa napapanood yung sa last video ko, guys, andyan yung link sa may description. Panoorin mo, guys. At siyempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe mo para notify na sa aking mga videos, no?
Ayan, malapit na tayo sa bayan. So yun guys, balikan ko na lang kayo mamaya pa malapit na tayo. Ayun yung bahay ng Rosales guys. Sukata ang bagis no? Nga sa isa to 2090 pang 2090 bagis nung pang Mio pang 2090 by 40 pang Mio 70 sa gasot na manod si kuha na dyan no. So yun guys, balikan ko na lang kayo mamaya pag tapos na no. Mana nang? Tingnan. Thank you. So yun guys, tapos na. Di naman pala namatay. So yun guys, tapos na natin papalitan ng bagis yung gulong, yung goma niya. So ngayon, minsan lang kami lumabas, kaya pupunta kami ngayon sa bahay nila Commander no. So yun guys, balikan ko na lang kayo mamaya pagka-uwi na tayo no. Kasi baka short video lang naman siguro to. Okay. Yan, so yan guys, ikakabit na natin yung gulong no. Yan. Yan. Pinapalitan ko siya ng goma ng gulong guys, kaya na-flat siya. So yun, gamit ko ngayon ay cellphone no. So yan, ibalik na natin. Yan. Sunod naman natin tong tambutso guys. Nyata mo yung live. Vlog. Vlog ka. Paano magpa-class ng... Hello guys! Ako matindi. Abangan nyo yung aking vlog. Hello guys! Subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Andyan po sa screen. Bye! Yan, so yun guys, tapos na natin no. So ito ko natatapusin na aking vlog. Please like, share, and subscribe naman dyan para ma-notify ka sa aking mga videos no. Bye! Peace!